Alright, so magandang araw po sa ating lahat. Welcome back again to my channel, Rexcal TV. So, dito tayo ngayon guys sa Antipolo Street. Ito, Antipolo Street ng Tondo, Manila. So, may pagitan po tayo ngayon ng Solis to Abad Santos, mga kababayan. So, may panibagong update po tayo ngayon. So, itong side na nung nakaraan nag-clearing po sila, ngayon mayroon na po girder. So, ayan, nakumpleto na po nila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ang nakarang araw lang, so isang gabi lang to, nakumpleto agad nila, mga kabayan. So, ayan na po yung update natin dito. Parang kailan na naglilinis lang sila nung nakarang update. Yan, mayroong girder na Yan, alright. So, mabilis po talaga. So, ito na po yung pang-8 span ng Inlex SLEX Connector Road dito sa Antipolo Street, mga kababayan. So talagang mas mabilis dito, mas maraming nalalagyan na girder, maraming na ilagay. So ayan So mabilis. So itong side, ayan, tingnan mo, yan po yung Solis Station dun banda. So isang span na lang dito ay malapit na sa tatawid sa Solis Station, mga kabayan. So ngayon na-install na nila to. Malamang isusunod na nila to, mga bahay susunod na nila i-demolish yan. Siyempre para makaporma po yung mga equipment. So nandun po yung dalawang heavy equipment na nagbuhat ng girder. Alright. So, ngayon po, kabayan, is January 8, 2022. So, yan po yung latest update natin dito ngayon. Alright. So, talagang mabilis. Tama nga yung sinabi ko, kabayan, na maglalagay sila ng girder kasi nag-clearing Ayun nga, naglagay nga sila. Hindi natin na-tempuan. So, nag-rest day po tayo, mga kabayan. So, in-update natin, umuwi kasi ako ng doon tayo sa Inisiar nakapag-update. 2 station o 3 yung station yung na-update natin doon. So, ngayon, napadaan ako dito sa may Antipolo Street uli. So, yan na yung latest. Kaya, nag-update tayo ngayon, nag-upload. Yan, para malaman natin yung progress ng ginagawang Inlex SLEX Connector Road. So, yan po. So, shoutout nga pala sa mga viewers natin dyan, subscribers, OFW, immigrants. So, ayan po, nakikita natin ngayon yung progress. Ito po ay Inlex SLEX Connector. Nagdugtong siya sa may mula sa Santa Mesa hanggang sa segment number 10 sa may sa may C3. So, ayan po yung Inlex SLEX Connector, mga kabayan. So, nag-update rin tayo dun sa Skyway Stage 3 nung nakarang araw. So, ayan po, talagang progressive ang build. So, try natin puntahan dun sa unahan papuntang Abad Santos, mga kabayan. So, i-check po natin dun ang pagbabago. Alright. So, samahan nyo lang po sa pag-update ngayong araw, January 8, 2022. Ayan. Ayan, may dadaan na train pala. Alright, so ayan po, may dadaan po na train ng PNR. Bagong train po ito, mga kabayan. Ayan. Alright, so pagdating dito ay dahan-dahan lang po yung takbo ng train kasi may mga kabayan. Yan. So dito naman po sa bandang gitna na po tayo, kabayan, ay mayroon na pong mobile crane po dito.
tatlong equipment. So, nagli-level po sila ngayon. Alright. Ayan o, mayroon silang impact para pang level sa lupa. So, malamang baka ano rin dito, mag-install sila ng girder mga kabayan. Alright, so yung train na yun ay papunta na sa ano, Blooming Treat, Spanya, Launlaan, Spanya, yan po. Alright, so yan po yung update natin dito mga kabayan. So ito na po yung dulo. Kanina galing tayo dun sa bandang Solis, yung una, yung bagong gawa lang nila, bagong install na girder. So ito yung huli dito. Alright. So dun sa ano, banda sa Solis ay isang span na lang, tatawid na ng Solis Street mga kabayan. So ayan po yung heavy equipment, backhoe. Alright, so mukhang may gagawin sila dun, no? Andun yung mga workers. Alright, yung mga pang night shift duty na naman to ang papalit mga kabayan. Alright, so welcome back again. So mukhang dito nga sila maglalagay ng girder kasi nagki-clearing. Sir, dito ba maglagay ng girder? Dito ulit maglalagay ng girder? Ngayong gabi? Wala po. Nag-clearing lang muna. Alright, so ayan, nag-clearing muna sila. Pero dyan na po yung sunod nila paglalagyan ng girder mga kabayan. So yun, may nakausap po tayo. Ayan. So kasi nandito yung ano mga kabayan, nandito yung dalawang boom cylinder, mobile crane. Ayan, meron yung kulay dilaw. Saka nandito yung kulay pula. Ayan, alright, so yan po. Disposa na po yung pag-aayos dito. Nag-extend na po yung ano, yung mobile crane. In-extend na po niya yung ano niya, yung stand. Ayan. Tapos nilagyan ng steel plate para support dun sa ano, para hindi level yung lupa. Ayan. So nag-retract na. Extend pala. Ayan. Ito malapit na ano. Itong isa malapit na rin iikutin to. Yung access papunta sa depot. Yung paggawaan ng river kasi nilibre na po yung ano, yung scaffolding mga kabayan. Ayan. So ayan, puspusan na po yung ginagawa dito. Alright. So hinarangan na po nila para preparation ng ano, set up ng crane. Ayan o. So ayan, binuhat na po yung ano, yung plate. So dito naman sa kabila, mag-i-extend ulit para ihang tong ano, yung chassis ng boom crane. Mag-i-extend yun yung kabila. Ayan. Ayan. Para yung bigat, ito yung sasalo. Yung beam, telescopic beam. Nag-extend na po siya para mahang tong truck o chassis. Para when ano, extending ng beam, balance siya, balance. Tsaka kakayanin ng buong mobile crane. Ayan. Ayan. Powered by hydraulic tong mga heavy equipment natin mga kabayan. So talagang puspusan na. Alright. So ayan po yung status ngayon dito mga kabayan. Alright,
So, itong side po sila maglalagay ng girder. Yan po yung mga tao, yung worker sa taas. So, hanggang dito na lang po yung update natin mga kabayan. At balikan na lang po natin to next update natin. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Rascal TV, para lagi po tayong updated. Shoutout po sa atin lahat. Maraming salamat and God bless.